Happy Monday to all, ha? Ay, tuloy na, umpisa na natin to. Kung meron kang dapat isampa, ha? Na reklamo at gusto mong isumite si Kimuloy sa isang investigasyon. Ang tawag dyan, judicial process, hindi legislative process. Ugak! Ay! Narinig ka mga kababayan, mga karatyo ko? Grabe, no? Ano ba ito mga abogado pa ito? Alam ko si Sir Jim Paras, abogado ito. At dati naging congressman ito, mga kababayan. Yan pura salita na yan ay si Kaado. Grabe, nagulat ako. Pati yung isang kaharap niya, napatingin sa kanya. Di ba? No? Nakakasyak itong sinabi niya ito ni Kaado na ito, ah. Nagulat ako dun, ha. Ha? Napakataka mo! Ay! Grabe yung real talk ito, mga kababayan. Oh, grabe, ha. Sino ba tinutukoy nito? Unang-una, pakinggan natin itong kabulastugan itong si Hunter Byros, no? Kabulastugan talaga, eh, no? Talaga to si Sir Jing, eh. Kabulastugan talaga. Alam mo, Sir Jing, ako itasak dito sa inyong programa na ito, ha? No? Ito ay masyadong nagmamalinis at pinipresenta niya sa Senado itong mga testigo. Yun na nga, eh, no? Nagmamalinis, pinipresenta ang kanyang mga testigo dyan sa Senado na booking din naman pala. Booking din. No, kahit na sila ay nagtakip-takip ng mukha, kahit siguro magbalot sila kanilang mga katawan ng kumot, eh, makikilala talaga sila ng mga kasama nila dati sa Kingdom of Jesus Christ. John Calipayan, yan, may comment dito si John Calipayan. Jesus is, Risa is like a wolf pretending just to bait someone who against them. They've been in politics for how many years? They know how to play against they think an enemy that's a true rebel ability. Alam nyo, totoo yun. Alam mo, dyan, noong paman ay style nila ito. Style na ito ng mga, ano, mga liberal, mga dilawan, mga kababayan. Yung ukuha sila ng mga witness nila, tapos pagka nagamit na nila, no, pinpitawan nila, ito mga witness yan, magsusubong na kayo ng mga pinagagawa sa kanila. At doon sa ano, kay Atty. Topacio, meron ako nung isang araw pinapanood na nag-confess yung mga witness nila noon na sila daw ay binayaran ng 10,000. Pero bago daw nila nakuha yung 10,000, pinagawa muna sila ng video. Tapos after noon, binayaran sila ng 10,000. Ngayon, ang mga witness naman nila yata ngayon na inaharap niya sa Senado, according sa mga nasagap nating balita, eh, bayad din daw yun. Million-million daw, ha? Daw, ha? Hindi ako sigurado, pero yun ang tingin ng mga kapwa, yung mga dati nilang kamembro na, ano, yung mga kasama nila sa Kingdom of Jesus, yun ang suspecha nila, binayaran para lang daw talaga tumistigo. Pero nararamdaman ko, isang araw, lalabas ang mga yan at magsasalita ng katotohanan. Innocent Recipa, shoutout sa iyo. Na pinagkasinungalingan naman ng mga kapwa ng mga sumasamba sa Kingdom of Jesus, no? At mapapakinggan natin mamaya yan. Pero in the meantime, ito po yung dinadaldal ni Hontiveros. At walang justification bakit niya ipatawag si Kimuloy, dahil wala naman siyang pinipresenta na dahilan kung ano ang legislation, ha, na makukuha or ano ang batas na proposed or magiging proposal. Ito po si Sergeant Paras, mga kababayan. Alam ko naging congressman siya dati. Oo. Dati siya naging congressman. At isa rin po siya sa mga nag-organize. Sila yung magkakasama ng nag-organize sa ano, eh, sa yung nagtipon-tipon kami sa Quezon City. Sila ni Ma'am Vivian Benes. Kasama yan doon si Sergeant Paras. Oo. At nabanggit sa akin kasi ni Brothers Travelers na ito ay dating congressman din. Hindi ko lang alam kung abogado ito, eh. Pero pagkakaintindi ko kay Brothers Travelers, eh, abogado itong mga ito. Totoo sa ano ito. Kaya may alam sila pagdating sa batas. Kaya ganun na lamang ang mga tirada nila dito kay Senator Risa. At malupit dito, tinawag pang Senator, ano, as tinawag pang Risa Hontiveros. Grabe, no? Na gagawin dito sa kanyang investigasyon.
sa paghimo kay Pastor Kibuloy. Ito po, pakinggan natin. Pagpong pa-victim, ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lingwahe ng patayan, kahit yan ang nakasanayan niyo. Ito yung sinasabi ko, mga kababayan, yung pinapakaraman mo, inakusahan mo na, kaya obvious talaga na sa na one-sided itong si Senator Risa. Kasi hinusgan niya na si Kibuloy eh. Kaya naman si Kibuloy talaga, wala talaga kaplano-plano humarap sa kanila. Pinay Farmer, inquit mo siya rin sa iyo ah. Mga kababayan, mga karatsyo ko, alam niyo, kung si Kibuloy ay talagang guilty, baka yung tatlo yan, eh, birahin ang birahin si Kibuloy. Kung talagang nakikita naman na yung mga witness ni Senator Risa Hontiveros ay talagang lihiti mo, baka yung mga yun ay banata ng banata siya eh, si Pastor Kibuloy. Kaso, sa nakikita nilang mga nangyari, no, obvious talaga na yung mga testigo ay mga, ano talaga, mga, ano lang, mga, fake lamang, no? Hindi talaga mga legit na testigo kasi itinago ang mukha at ang kanilang identity ay itinago din. Itinago ang kanilang identity, maging yung kanilang mga pangalan ay iniba. Mga alias lahat ang ginamit nila. Our next hearing is on March 5. And if Mr. Kibuloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested. Ang galing ah, ang galing nito. Kala mo kung sino magpa ang galing pumalakpak pa si Kado. Ang galing kala mo kung sino. Grabe, no? Talagang nakat. Oy. Talaga pagka maraming alam sa batas, eh alam nila yung mga sasabihin nila. Bilib ako dito sa tatlo ito. No? Kahit natahimik si Sir. Ang galing nito si ano masasabi mo tungkol diyan sa parang pumasok na sa utak nitong antivirus na ito, yung... Grabe, ano mga kababayan, mga karatyo ko, no? Real talk talaga, anong pumasok niya sa utak? Eh, ito si Sergi talaga, grabe, no? Walang ano, ha? Talagang, nako. Pero yung mo tawag, eh, antivirus. Imagine yung mga kababayan, mga karatyo ko, saklap na, ha? Oh, ang sakit naman ang sinabi mo kay, ano... kaya Risa Hontiveros, sabi ni Efren, paras, bugak at... Grabe, no? Si Kaado po yung nagsabi ng ano, ng napakataka at bugak. Si Kaado po. Excess of power, ha? Huh? Ha? Eh, parang pumasok na, eh. Naging senador lang, eh. Kala mo, eh, ano na, parang, ano na siya, alagad na siya ng Roman Empire. Or he is doing it for the Roman Emperor. Akala mo, ganun-ganun lang ang magpapa-aresto ng taong bayan natin. Isang citizen ng ating bansa. Parang ano, anong masasabi mo? Well, ito ay sasabi mo legal. Anong basihan mo na legal na proseso yan? Ha? Ang alam ko, hindi yan illegal. Pero hindi yan ang legal na proseso. Dahil kung meron kang dapat isampa, ha, na reklamo at gusto mong isumite si Kibuloy sa isang investigasyon, ang tawag dyan judicial process, hindi legislative process, ugak. Ay. Ha? Napakataka mo. Ay. Eh, bakit ba? Running for re-election to eh. So itong... Ha? Dekat tapos lang yan. Oh. 2020. Nakachamba uli. Nung una Smartmatic baby yan eh. Nakachamba uli kasi Smartmatic baby daw ito. Sa bagay, baka nga, no? Baka napasama, alam niyo na. Eh, oh. Tapos nakachamba uli. Oh. Eh, mukhang tatakbo ito sa party list o di kaya sa Congress. Hindi, 2020 pa siya. Tagal pa yan, matagal pa. 6 years. Oh. Eh, baka may ambisyon siya maging Vice Presidente. Vice Presidente? Hindi Vice Presidente, Sir Jing. Hindi. Alam mo kung ano. Ano nyo sa akin? Sa mga dilawan. Kasi baka may tatakbong dilawan sa 2028 at may ambisyon niya na maging Vice Presidente. Magkatelno pa naman kami ng kulang. Anong sabi niya? Legal process. Anong legal process? Ang legal process dyan, kung nagbabasa ka man, hindi ka abogada, sinabi nga ni Alan Cayetano, huwag kang magkikialam dahil hindi ka abogada, hindi mo alam itong proseso ng mga legal. Eh, ano mo nasabing legal ito?
Eh ang inaakusa mo kay Kibuloy, Miss Hontiveros, mga offenses, criminal offenses. Sino ba ang maglilitis ng criminal offenses? The fiscal. Yes. Of the place or location where the crime is supposed to be committed. Hindi po sa Pasay City or dyan sa Paranaque where the Senate is located. Ha? The, doon po sa fiscal office yan, fiscal's office where the crime, yung locus, ha? Locus where the crime is committed. So, hindi po totoo yung legal yung proseso mo, Hontiveros. Political yan, hindi legal. Legal. Oh. At dahil dyan, bilang isang citizen at bilang isang religious leader, ito po ang sinasabi ni Kibuloy. Oh, ito, pakinggan natin. Ganito sila kaghalit at bakit ganito ang kanilang treatment sa akin na isang appointed son. Ang ministry ko po ay Evangelist. Eto mga kababayan, dito sa appointed son, medyo ano ako dito kay Pastor King. Hindi ako ano dito kasi kiniklaim nga na siya ay anak ng Diyos. Siya lamang. Siya lamang. Eh lahat naman tayo anak ng Diyos, di ba? Dapat idama niya na tayo. Pero kanya opinion niya yun eh. Yun ang gusto niya sabihin eh. Yun ang gusto niya ano sa sarili niya eh. Di ba? Pinagtatawa na siya dyan. Pero ako naman, hindi ko siya pinagtatawa na dyan. Although mali na siya lamang ay nakiklaim sa na siya ay appointed son. Pero pagdating naman sa mga aligasyon sa kanya, ako ay hindi po talaga naniniwala. Nasa dito ako kayo na kay ano kay Pastor Pim. Doon lang yung sinabi niya siya ay appointed son. Medyo ano ako doon. Medyo hindi ako agree doon. Licensing the whole world with the word of God. Hindi ko naman kasalanan ako'y maging kaibigan ng politikong tulad ni Pangulong Duterte. Vice President Sara, tagadabaw po kaming lahat, lumaki kami lahat dito. Alam ko po ang aking mga kaibigan sila. Lumaki kami, mayor namin yan, prosecutor pa, naging congressman, naging president. Yan po ang aking pakikipag-ugnayan for nation building. Wala akong ibang interest sa bansang ito, kundi ang pagunlad. Ngayon, ako po ay inuusig. Ako po ay ginigipit. At ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At pagkatapos, ayaw din nilang harapin, ito ay paharap itong mga false accusers na pinaggagawa nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakwenta-kwenta. Inamon ko na kayo, punta kayo sa korte. Ayaw ninyo, ikaw, Risa Hontiveros, ikaw, kayong tatlo dyan na nasa kongresong puro leftist. Inahamon ko kayo, sabi ko, pumunta kayo sa korte sapagkat ang SMNI, walang kasalanan, ginurgur ninyo sapagkat idinadawit ninyo kami sa politika. Nalis ninyo ang aming malayang pagpapayag, ang aming press freedom, pati ang liberty ko na, ang aking freedom, ang aking constitutional rights. Ega, parang lumilitaw na napag-initan siya no? Dahil sa katikip ni dating Pangulong Duterte. Pero di niyan may alis kasi taga-Davao sila. Opo. Oh, at matagal sila magkakaibigan. So siguro hindi dapat na ito ay ano, no? Bigyan ng ano, diin kung sila ay magkaalyado man o personal na magkaibigan. Pero dito, ang pinaka-importante dito, kung ano man yung mga, kasi lahat ng ito, gaya inagawang investigasyon sa Senado, lahat naman ang tumbok niyan sa korte kung sakasakali. Yes. Magre-recommenda lang ang komite. Yes. Sa kanilang naging... provided the members of the majority will sign the committee report, which is not likely. Kasi, siya lang mag-isa kung hindi lang sumali si Ruben Padilla at in-express niya yung sentimento niya, walang isang senador na tumabi kay Hontiveros doon sa investigasyon niya. Walang nakikisaw-saw ha? Si Hontiveros. Siya lang mag-isa. And ito po ang ating saligang batas. Very clear about the freedom nitong religious group. Ito si Kibuloy, isang religious group. Yung kanyang congregation or yung kanyang grupo ay comprising of at least 6 to 7 million followers. At ito po ang ating saligang batas. Ito yon Article 3, Section 5 of the Constitution. Anong
sinasaad po, mga kababayan? Ha? Ito po, basahin natin. The right to freedom of religion and belief is enshrined and protected under Article 3, Section 5 of the 1987 Philippine Constitution, which provides that no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Yung po. So there is freedom of religion. But it seems that this freedom granted to religious group and granted to a religious leader like Kibuloy is being taken away from them by this senator whose name is Untibayros. Para po, mga kababayan, kung naalala nyo, minsan nakakapanood kayo ng pelikula. Ito po yung dinidepict ng mga pelikula na yan. Yung during the Dark Ages, yung there are religious persecution nung panahon na nawala na ang Roman Empire at hinahanap. Kaya nga po mga kababayan, next time maging maano tayo sa pagboto, no? Kaya lang kasi mga kababayan, mga karate po, kapag ka umiral kasi ang dayaan, kahit na hindi naman sila binoboto, eh, nananalo sila. Basta umiral ang dayaan. Na smart mapic yung mga yan. Kaya nananalo. Yung mga Christians at sinasampahan sila ng kaso o inuhuli sila dahil sila daw ay mga heretics. Ha? Oo. At kung ano-ano mga witch practicing witchcraft. Ito po yung modern day religious persecution by the lone senator Untibayros. Nangyayari sa bansa natin, mga kababayan. At ngayon lumalabas na yung mga nakakaalam dahil yung mga testigos pala ni Untibayros na pinapa-iral dyan sa Senado ay mga palso. Ito, mayroong isang interview dito sa mga nagkakilala, lalo na itong isang lalaki na siya pala ang mga nagre-recruit. Nakatira siya doon sa Ukraine. Isa siya member nitong Kingdom of Jesus at siya pala ang nagre-recruit nitong mga Ukrainians na nagiging followers nitong at pinapalabas niya yung pagkatao nito. At ito ngayon yung sinusuhulan di umano ni Untibayros na mag-testify against klarong-klaro, ipalabas muna natin kung anong klaseng tao itong mga testigo ni Untibayros. Pasikatin muna natin. Ito si Ginoong Ganchang, mayroon siyang pinipresenta mga video. Ito po. Yun ang mga buhay nila dito. Yun ang buhay ng mga estudyante, karamihan sa mga ganyan. Nagpa-part-time din yan sila. Part-time para lalo ta malayo yung mga magulang. Yan naman ang inaano din ng mga may mga kaya. Inaano din nila yung opportunity. Ano ibig sabihin ng part-time? Yung pagiging magdalena. Ha? Nagpa-part-time daw yung mga mayaman, di ho ba? Ito na ho mga kabayan, ha. At pinapakita lang ho dito isa pa lang ho yan, ha, sa mga testigo ho na talagang kunyari, awang-awa si grabe yung ginawa dito. Yun pala mga kabayan, ang trabaho pala nito, bar girl, magdalena, kinukup daw ho, di umano. Ito ba yung alias Sophia na tinutukoy nila? Yung isang Ukraine na galing daw sa bar? Ito ba yung tinutukoy nila? Ng grupo ho ni ng Kingdom, ito na mga kabayan ang nangyari. Sa bandang huli, bidang-bidaw itong mga to, itong mga witness na to ngayon, dyan sa Senado, kayo konti ba? Kayo? Order. Oo, mag-order din sila. Yun ang dyan. Yun ang nakita ko sa kanyang buhay. Yun din ang obserbahan ko sa kanya. Kaya nga, sabi ng nagdala sa kanya, Ray, sayang, itong bata na to, ganyan. Pero ang totoo niyan, kung bakit sila talaga umalis, dahil sa kanila mismo, sa kanilang circle, sila mismo ay nag-aaway-away, nagsisilos-silos. Gusto nila na sila lang ang malapit kay pastor. Yun ang
Kasi ito yung sinasabi ni Pastor, naalala yung sinabi ni Pastor na may mga ano to, na parang nagpaparamdam sa kanya. No? Kasi nga, mayaman si Pastor. So, totoo pala talaga ito, no? Na umaali-aligid sila kay Pastor. So, nag-aaway-aaway din mga kababayan. Siguro gusto magpunahan kung sino ang gustong makaano kay Pastor. No? Yung bang, kung sino yung mas mabibigyan na pansin ni Pastor. Eh, di ba si Pastor Tituloy, walang asawa at mayaman. Eh, kung sakali nga naman talaga na sila ay magustuhan ni Pastor at sila ay pakasalan at maging asawa, eh, sila ang mamana ng yaman ni Pastor, kayamanan. So, eto pala, no, sa circle daw nila, sila ay nag-aaway-aaway kasi nagpupunahan kung sino talaga ang mas anong makalapit o makadikit kay Pastor Tituloy. Ang ano nila, ako lang, ganyan, ganyan. Kaya gumagawa sila ng paraan ng kung papaano. Hindi lang ako nag-uunahan. Nag-uunahan kasi nga may gusto sila kay Pastor. Yun, kasi yun. Single si Pastor. Yun. Yung totoo dyan. Ayaw! Mukhang tumpak ko mga kababayan. Yun nga. Tama nga, no? Tama nga. Tama nga si Pastor. Nag-uunahan sila. Kung sino ang unang makabighani ng puso ni Pastor Ibuloy, siyempre, jackpot yun. Dinaig pa ang pagtama sa loto kasi sa loto hanggang milyonaryo lang. Kasi kay Pastor Kibuloy ay milyonaryo. Baka hindi lang milyon. Baka trillion. Mga kababayan, mga karadya ko. No? Baka hindi lang milyon ang pera ni Pastor Kibuloy kundi milyon na. Diba? So, nag-uunahan sila. No, kung sino nga naman ang unang makapagpatibok ng puso ni Pastor para ano ito, parang ginawa nila challenge, no? Alam niyo, unahan tayong sa grupo nila, unahan tayo na akitin natin si Pastor. Kung sino maunang makaakit kay Pastor, mapangasawa ni Pastor, siya ang panalo. Pero babalatuhan ko 'yun. 'Di ba? Ganun 'yung siguro ang inano nila. Mga kababayan, mga kamantyo. Sa bagay, kung si Pastor Tibuloy nga naman ang pangasawa nila, mabubuhay reyna sila, hindi na magutom, at ang pamilya nila siguradong buhay na buhay din, kasi mukhang hindi lang milyon ang pera ni Pastor, kundi bilyon talaga, mga kababayan. No? Daig pa nila ang tumama sa loto, milyonaryo lang sila sa loto, pero kay Pastor, bilyonaryo sila. Milyonaryo. Yan ano, kasi binata nga ho itong si Apollo Kibuloy, ano, nag-uunahan, pero kung titignan ho nyo, gusto ko mangat ang buhay. Para sa akin, no? Dahil, ano ba ang uri ng buhay nito mga to? Eh, syempre, pag nagustuhan ka ni Kibuloy na napangasawa mo isang Kibuloy, eh, para ka rin reyna. Ano, isipin mo, napakayaman ho yan. Eh, ganun ho ang nakikita ko, from rag to riches ang gustong mangyari. Di ba? Itong lalaki na ang pangalan niya ay Ray, ito po yung isa sa mga head ng congregation. Naka-base siya sa Ukraine at itong mga kinukuha palang testigo ngayon ni Hontiveros at pinipresisa sa Senado, napatunayan na for sale pala yan sila. So, no, wala namang sinasabi na binabawalan sila magsalita against Kibuloy. Pero sinasabihan sila na o kung nasaktan kayo o kung na-rape kayo o kung ano man ang nagawa, nandiyan naman yung Court of Justice. Nandiyan naman yung Hall of Justice. Nandiyan naman yung Piskal. Bakit nyo ipipresenta at gagawa ng drama na tunay na buhay, parang tulpo in action ito, ginawa na lang sa Senado ni Hontiveros. Para tulpo in action, eh, no? Parang ano, alam yung mga babayan, ha? Grabe pala yung mga ano, Ukrainian yun, eh, no? Mga for sale pala doon sa Ukraine. Sabihin sila yung mga babae mababa ang lipad. Taga-bigay aliw sa mga kalalakihan. And then, anong ginawa sa kanila? Sila ay sinaid. Binigyan sila ng maayos sa buhay. Duruin mo, tapos ganyan isusunod kay Pastor Pibuloy. At yung iba pa, yung mga pinag-aaral ni Pastor Pibuloy, no? Binigyan sila ng maayos sa tirahan, binigyan sila ng paayos sa kasugutan, ano pa, binigyan sila ng pagkakataon na makapaglingkod sa Panginoon, diba? Binigyan sila ng dami, no? Tapos lahat yung tinalikuran nila. Dahil lamang sa halaga na inalok siguro sa kanila,
nagkalalikuran nila yung mga mabubuting ginawa ni Pastor Kibuli sa kanila. Tapos, nasilaw sila doon sa halaga na inalong sa kanila. Kasi yung mga yan, mga kumpanya, hindi naman titistigo kung wala kapalit na pera eh. Diba? O, ngayon, nagkakabukingan na, nagkakalabasan na ng katotohanan. At sa tingin ko mga kababayan, mga karancho ko, yung iba dyan, bandang huli lalabas din yan, magsasalita din. Kaya nga, no, ang problema kasi mga kababayan, kapag si Pastor Kibuloy, napatawag sa ano, na sumipo sa Senado, tapos siya ay nagisa ng toto-toto ni Monteveros, and then anong gagawin tumagwan, mga witness, biglang pasinungalingan nila yung mga statement nila. Kaya alaman po, yung ginawa nila kay Pastor ay hindi na pwede pang mabawi. Sabihin yung kahiyan at dinanas ni Pastor Kibuloy ay hindi na mababawi yun. Kasi may mga kababayan tayo, may mga kapwa tayo Pilipino na madaling humusga. Alam niyo yun, yung chismis lang na wala namang talagang basihan, hinusgahan agad nila ang isang tao. So, ganun ang nangyari ngayon kay Pastor Kibuloy na hinuhusgahan na nila si Pastor Kibuloy kahit wala pa naman talagang matibay na ebidensya na magpapatunay na sila yung nag-uso rito. Jose, ha? Kakausapin yung testigo, tapos yung sa kabila, pasasagutin, tapos gagawa ng drama para sumikat yung host na si Monteveros. At i-epar dito sa gagamitin ang Senado, gagamitin ang pera ng bayan, gagamitin ang mga empleyado ng Senado para mapairal niya ang pagka-epal niya. Yun po ang nangyari. At itong tinutumbok na Sophia, ito daw yung testigo na nakatakip ang muka ng Ukrainian, wala naman daw ang kredibilidad sinasabi dito sa video natin. At siya ay isa daw na for sale, sinasabi ni Ray dito sa pinapresenta natin na video na galing kay sa interview ni Jan Dancha.